I'm Ralph David, your sales executive from Suzuki Auto San Fernando. This is our Suzuki Jimny 5-door. The Suzuki Jimny 5-door is an SUV with a 1.5-liter engine, 4-wheel drive, and a high ladder frame. So yung Jimny 5-door namin, ma'am, available siya sa dalawang transmission. So meron kaming manual and then meron din pong automatic. In terms of airbags naman po, meron siyang airbags na dalawang airbags sa harap, and then meron din siyang curtain airbags po. So curtain airbags, meron siyang airbags sa side. So sakali, yun po, mas safe po yung mga nakasakay. Kasi po, yung airbags na yon makakatulong siya dun sa pagka-impact po. Meron din siyang reverse camera para po kapag nagre-reverse, and then sensor meron din po. CarPlay Auto, Android Auto, and Bluetooth po, ready na sila. Meron na din po siyang offline navigation kung sakaling mawalan kayo ng internet. So meron siyang built-in offline navigation po. So cruise control meron din po siya. So yung last time na Suzuki, 3-door lang siya, and then in-upgrade siya into 5-door po. So parang mas spacious sa loob and mas marami po yung masasakay. So si Suzuki Jimny namin, so 4x4 siya. Pero marami din pong mga clients ginagamit siya sa city driving. So meron siyang option na 2-wheel lang. So kapag po nasa city driving, 2 wheels lang po yung ginagamit. And then once na bako na yung daan is parang challenging na yung daan, or nagka-camping po sila, and then meron kang option para mag 4x4. So si 4x4 meron siyang dalawang option. So meron siyang 4 high and 4 low po. Depende po sa obstacle or challenge sa daan na dinadaanan. So si Jimny 5-door po, meron siyang iba't ibang kulay. So meron din po siyang category like two-tone. So sa two-tone po namin, meron po siyang kulay red. And then yung chiffon ivory namin. Sa monotone naman po, meron po kami nung kulay blue, jungle green, white, tsaka po gray. Sa mga gusto pong mag-test drive, you can visit us sa aming showroom located at Jose Abad Santos Avenue, Dolores Road. And then pwede po kayong mag-apply dito, pumunta mismo dito sa showroom, or you can visit our official Facebook page which is Suzuki Auto San Fernando, and then pwede rin po tayo mag-apply through online po.